Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Sa videong ito, ipapakita ko sa inyo kung paano dumami at lumaki ang mga dahon ng caladiums ko sa loob lamang ng 2 linggo. This was how they looked like 2 weeks ago. Kung mapapansin nyo, halos lahat sila tig-iisa lang ang dahon. Ang pinakamaraming makikita ninyo ay 2 at maliliit pa. So please watch what I did to make their leaves increase in size and in number. Bigyan ko muna kayo ng kaunting background kung saan nagmula ang mga caladiums ko. Around September this year, I ordered some varieties from Lazada Shopping Mall. Mga tubers ang dumating, although ang ina-expect ko, tubo na talaga yung halaman. After a month and a half, tumubo na sila. I decided to replant them in a huge pot. Kasi sa isip ko, pag ilagay ko sila sa maliit na pot, hindi makakabuelo ang roots nila. So ang ending, it will retard their growth. Kaya ayan, sa isang malaking banga ko sila itatanim. Ang soil mix ko ay combination ng loam soil, carbonized rice hull, cow's manure, coco peat, and osmocote. Tara, samahan niyo akong magtanim.
Ayan, ganyan na ang itsura niya pagkatapos nating mag-replant. See? Halos tigi-isa lang ang kanilang mga dahon. Ayan, merong isa na malaki talaga yung dahon niya. Ayan, meron namang dalawa, pero halos lahat sila ay tigi-isa lang. So mamaya ipapakita ko sa inyo naman kung ano ang itsura nila after 2 weeks. Eto na sila after 2 weeks. Magbilang tayo ng mga dahon. Let's go! In this particular experience, the size of the container matters. In general, according to studies, as container size increases, plant leaf area, shoot biomass, and root biomass increase. Without enough room to grow, plants can become stunted or too small. Kaya yung mga nakikita natin sa vlogs na mga giant alocasia, giant philodendron, kayang-kaya nating gawin yan. Itanim lang natin sila sa malaking pot at presto, meron na tayong giant halaman. Thank you, and I hope you learned something from this video.